Ito! Guys! Pira! Hinapol eh. Hinapol. Hindi na ako mabilis. Kaya nga, hinapol ka. Nakuha na yung bumpit na yan? Wala yung... What? Hindi kaya yata gisa niya. Wala ka. Wait. Ito uli natin oh. Ayan! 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 Oh, malapit niya. Malalag niya po. Ha? Malalag. Malapit na. Yan, yan. Ayan! Ayan! Sige! Tira! Guys! Hey! Tira, guys! Malaki to! Ayaw umangat! Dami na yan, may putot. Ayan! Inabol pa! May kasama pa! Ah! Oh, teka, pwede na. Kasama niyo po! Malaw siya. Malalag niyo! Tira! Lapit Yun na! na. Ah! Ha? Tayo. Tira! Ano, no? Sana katawa. Alok lang ako! Hey! Lakit mo, ang jametong. Ah, may taga mo kanyan! Kanina, o, direct yun. Kaya nila mamagluntag na ako. Kaya nila mamagluntag. Ilalong beses sa iyo. Tanggal. Guys, pangalawa! Tatlong beses tanggal. Parang galing ang demo. Pangalawa guys!